Disambul minata la tu nama na singa tu siti na bulo chulai. Na kena ngau na maru tagi bikin dan rendre ngamo dengo na bitoko di kampa di bidang na piu. Just snack crackers for moments worth sharing yang Right. teman ini tokani. Ho, ngonde besi kakaya. Nimbula binaka na bitokani bul main kami na kain dai lo mani lori mani basi be lo mani to lilindu indu na mga ni bondo ko tunay kami na kain dai. Naka, na Kana bondo. mo gindi na mo ni lestal to kay vale. So sa kay ngol tu mga may taon mi mga may kap may mga suka. Oh. Sa baka lelito man suka mi Iya. na mi ka Oh, ba nasuki. nasuki mi lati. Iya, on tu mamalua binaka ni tos tunga nang garami tabi inda mamoto ta nakaka na tunggo rivale ko nambue. Iya, On tu nang numbuni lim. Bem tu na suka ya, Iya, baru ni bina kata etiko kita ngakin nanda itabi menta sana baka mamang kita kata kena tur bak na suka lama ni nanda bupal kami nak kata nga Iyo. dari itu kena abe mata kali mata ada pasti ketiko ena buku ni kira tur bak ketiko baka waso mana suka Right. bili sama elasa Iya. boleh lebih suka Iyo. Aktif. Iya. Au weekend rada biya kan yung tungun suk. Ya. Uy. Ngutu tu. Nih, aku tanya satu kenal. Nala mo siya kay ko tambukin na. Nala mo siya kay ko tambukin na. Kaya mga muntungor na mo sa situ rin itaw na rin. Ko tambu suka. Lama tali. Suka red meat. Red meat lama tali. Kosana. Sariki ko may mikil lah. Siang. Kosana. Red meat may makan na. Red meat. Na red meat nga dia na ruang na white meat nga dulu kan. Iya. Ko ni kanya. Natoa To nga na ika. Ya. Kita mo kina sa. ya Wala man na black meat. Na black meat. Iya, hindi na bikan talaw di rumah so na allergic. Na hindi kakana. And to wala Ya da mo ba lang tama de bira na black meat. na black meat ya so nakakaneta bu kakahangkesa. Iya, na daw ndakay masama taka. Nandindi mo nanti kine so enda bakila so nakakananda kanya. Be buka bekenda so enda ubara ndo bara Iya. ni kenda. Iya. Riba bu bekenda na musini. Allergic so ra musini ulunra. Kemni adin do nakakana ni baka tambuy kemni kira. Saya kan indora kakano baka tambui au kinoya we set tu kakan tu zagoran kania ya ngona madala ni sot ringito Iya. agarab yan na madha sawo tin sig bagarwai instant zone berna luvenda dins results arkias rawasota kina mata timi ni Telebon North College Pita. ko ena mata di under 14 anggang gao arkias ena kai basngabul karua sangan indona sangan dibakai rawa o Telebon North College Right, QBS rawasota kay LMS and nabata-batalangan under 14 ganggaw QBS na kay Tinika Rua Vitu na matatimin Lelin Memorial School. Iya. And nabata-bata ni under 15 LMS ang gangga buwan na matatimin ni Telebon North College. Gori. And kay Lebu limisang ka ono. Sang nindora kaya na kay o Telebon North College. RKS gangga be QBS and kay Tinika Viwa QBS et Tinika Vitu. And nabata-bata ni under 16 semifinal ganggaw QBS by Sila na kay Rosagabul Kalima kay Tinika 2. RKS yang ganggabe LMS na kay 10 kalima sang ni Rtubakay na matatimi may Dabuy Lebu. Ang 17 semifinals, RKS Roas Sota bata kay na matatimi ni Sila mengangga na matimi ni RKS na kay Tulsa nga Bulkan 2 sang ni Rtubakay na matimi ni Sila. And under 18 final results, RKS Roas Sota kay QBS, RKS Roas nga Bulkan 2 QBS 18 kabitu, LMS 29 St. John College at 0. O Sila, tin kalima, Vitu on tawasam. Oh, hands together. Lutu mulat lagi. Wiliawa sa katunggo at linggo. Kandua. Kaya sana sulikin na nanto. Iyo, adi sana babaro tiko malchao tiki na kinabitala no, awambo tani sana babaro tal tunga kino ko bil, ambal tani usa sumta kimika, sana nung talanga kino tal Oh, $50. siya sa ngala sa ako. Ko nga, namin ni Biso Sumita Gibini, kaya nabita mo yung $5,000 Wala na uta dingo, binawali mo na kodo-kodo. Ya, okay lah, ni mong kasara. Betal tu nga, nabuk di FIFA World Cup. Nabi puno ni Nakadaka, nabi korkor, nabi bubale, warta to may umili, no kotel nga bau bet to kung may nakoro. May masi-masi. Sa doon ka na non nararawati ko, kaya ni sa halus tal ito nga matim ni Argentina. Bale tawala nga niya layo adi, kay to tingin mo may 5 raw. 5 raw ng dola. O tiya manito ko na kasi sa Rusibia. Luto may naroon ng dola. Tuno ko si Sibia to nga. Dolan raw nga. Kay donan raw. Kaya baka may Sana nabulo di man ko makasama
Na puno di ko makasa na role ruotiko. Role ro ayo lendo tiko nga. Iya, na possibility. Iko mo on nga Oh kina. na, lele chiko nung bambuta. Ito na, nyo iwata na o baya tu kila. Makasa na. Nyo kila, na kaya na no, bata kaya nakase me kama, yung nyo kila. Nyo, reda ko sa gesta kan daw no. Messi sa hotel nga nang gito go. Pinabalik tayo. Sa bola itu na kini bola. Iya. Ni bambau titi ni sana iutu tinga una sana utingan ko sana ding sa bali na baba. Ano kaya? Ni sama gitu sa bulka diwa. Sa te mo ayo ya, sumi te ko iko ni sa tu binaka. Iyo, basa mabinaka iyo. Kaya nabata utang itiko. Kaya wala timin lang basa. Timin lang basa na timin na kalaku. Iya, baka hindi pinabi kaya na siya tumen ko na din kamali ko na bito ko na ipunjes. Sila kas. Mamamasyon sharing. At Communications Fiji Limited, we are more than just radio. We are Fiji and the Pacific's largest and most dynamic media group, reaching people wherever they are, however they connect. We connect daily with over 3.77 million listeners across the region. Let's create something amazing together. On air, online, on the streets, on stage, Communications Fiji Limited is where connection happens. With innovation, reach, and creativity, we are the complete media partner for your business. Tomani kami ko rin na nga mazengo na kami ni Bangan Ramusing ni Kuan na bito ko di na kanay punches na crackers for moments worth sharing. Bani ni na kami kat sar maramatina ninto patol to kumayan na kami na kay daytay pambote di ko talanga matay ni sing ni non ran dembe na bitorongi na lupenda na bukun ni Lana. Sa pano ni na to kami kat sar na lubenda kanu itakin ni na sa angarabi na kasar to kumay na itabi na bukun ni kana bulito may na lesoni ni sana may bitorongi ni Kuan na maruta kasar na beka o ni nambito na pepa abaka talaki na bikanta ni tumtum ni susumbimbi tiki nanti tabi nanti an rabati ko nanti tabi membaletir na lubenda baka bimbi na non tobo baleta na non tobo na non rakoro na nabi ngolya kikina erna tukuni ratiko erna kau tiko na beka baka buli tibe ira kasa da don kina na mentaru an rabati ko na non rambulan na lubenda Wati endo nang unang balabu. Tiri ka oro na baki no na wawatu na matatimin ni Spain. Sangga mera wata na ulidobi enda babi ni binaka bakali uwer na beti meso. Sing wala nga no Iran do talangan nang gitong ko sa doon mentara bangkang galata kan na ila rawati buli Iyo, dira sara. Nang gitong ko na soka. Right. Milyon rawata nang daw gito kana balik kaya bakanta tirin tay kenda and the beauty kenda ni na kana tirini na kana wale lingito. Rawata lang ni rawata kinon dong bulan balik sing wala nga ni buri-buri nimbula na may taka-taka baka matentu. Na bikaso rata lelum bita nanto na kasama pero nandaw gito kay pakantar nilang deba ni bata-bata dedere de manikila na pinala sa ngabulan ng minggo hubitir ning hangga nang gito sok era kay tuku-tuku man nga ori tuku naman libo-libo niyo o din na ngone bito tikor na na 2 minutes Spain may namal ori din ako sa gayang baki tinakawalu nga tinkabitu sa bulera wendo na taman ni mention kalim iyo sayaw sar nga sa gayang matingan yung bagino gito. Iyo, sangkay tiga pumekina? Iyo, o tiang ko sangkay magitin ka diwango ko. Iyo, kaya magitin ka diwango. Ato na pali. Ayaw sara. Namun saliya ko sarkin nang gito ya. Iyo. Tutuno kaya susumay nanto na panua. Auto nga bangko na rumu bata kay na baka sangkay takatungay lo man. Iyo, isa. Kami do na apartment ni. Puno itu pumekina ko ya sa may bisota ka na tatanrea. Lagi bisota kinano na rai. May dua saran na turang ro kakilay enang buturan rin so kasi nga wala nga buturan rin so kaya baka muna natenga na maraw ni materialon raw na itumbu-tumbu padala kinera lew ni wanwa mana bunwa libu Spain. Rati ang kamoy rat yang katalsikan sa tuko no. Andua, torto na limsa nga bulo ko tayo na donan raw set tu. Iya. Tama ni maraw lim. Nabaliw ta dinggo. Nabaliw na dende. Nabaliw na kata mero minus ta na 50 ya. Iyo. Nangungunan dende ta, ba sinto nangungunan dende. Ko sa tingko me watch na suka iko na tingko na. Gamer na kana lisu na limin suka go rapet seliu. Iya, binabaliw ta dinggo. Dito nga na bitalan no. Iya. Kuni biala ka mo may alam to ngamay. Mo may bisuta ka mo bitalan no ta ka. O tutu may goyo. Nakapakaliw. O tu man na may siya ba? Nabitalan no ning kasi. Nabitalan lo sa ikir na bibungon. Nabitalan lo ikir na bibungon. Iya. Nagay mo dito kita total ka nang lim sa kabo. Wana na tadi ko na kono. Binaka. Eta ba nangunan rendre. Uluman ini kila. Nangunan rendre talaga duro to ko landin nanto na sama-sama amin na to bakit Sao tinabitalan no ay? Ya tinabitalan no. Iya, right. Ko tagla bakilala. Iya. Romal. Kata mo. Ikan to do sa station. Iya besa kita. Sao tinabit. Dito na mala, dito ko ka dito na kabo ko. Dito na yaw. Minus ta wali lay. Sa kanira na minus. Sa kanira na minus. Betul ka may Lucio aja. William.
Sana lumita binaniro itabi. Ya. Bye. Dia bukan Yo musik sangat juga ko ko mo asia, me balu tumi so. Kesangan Robi mama may patiki no mo. Gila ko na mga bising mata saya ito na spirit. Iya ba, nini binatal tunga be reketa sar na lubenda na budi bitarongi. Kambotal ngaki na ber na to kamay na taunda ko ni be korle lewu. Iya. May na be ni anu na be barabi na dol non ta banua. Poni ni binaka tu na budi be semate na kabina ni kuwa. Pagleto na bata-bata lewu ta so tu na be udi wai baka do baka ruwa. Kalau nga tayo na korto ng libo isuwan, nirabondo tuwa na kapakamatao. So, nangkay do ray na nirtako, so nirabondo na wanggar, tako so na isa, wani ni binaka. Dirasara. Pekin tapakan doon, toko ni tinalubenda, na bingo na todo. Pambimbinan raki bata-bata, and then doon mga tiko ng ngonong ko. Lapso na materan dubu may punang mata. Nabu na musik ni ango na musik ni ngab ko boka. Mabo makawa. So tal iya, gua rasa nga sa kilaro to ka. Pamatalan mo ikina. Ya, bigam ni na kanyo wang sino nang kanin to na lubenda ko na mustel nga yung dalinga. Oh! Oy. Bir na Bati bati. Right. Bir na tuwa na dobi korwa bir na uduay ni na randu Sicilia. Nanta kim bata-bata ba wan sa tingo mbongi may bago. Ando tingo mo ba kilay sarama na musik dalinga. Ito sa tabi ko man na musik. Sembara ko tayo. Kaya baka nganta si Sili baka kaya? Si doon baka na blok itu yung dalingan, to kaya nang gari muskin na dalingan. Tapos si Berwanto ni Bongo sila, o tingnan doon nga una, si Nunu Bongi, si Nunu Lainun. Kaya itong kayo Nunu po na titomboy. Iya. Katambot kinandalingan po na, katambot na kinanra. Oy. Katambot sila. Kaya lima po na kinamusin yung dalingan, kung nung ka lilibya lina kor, nito alay Nunu Wenran, kung na titom. Katambot kina. Iya. Wano ni binabi kenda kede, wambautan ni Lebu Saran na behulutanga, so na pagkita na daking ko ng biwang bata-bata, so na raiburi-buri ito nimbula, na toso yan ang raking ko. Na nunuway, ranuway ito na biya lilito ka ng onong ko, na ngalangatan ni Bing Karabi, balit ni pagkita ng bata-bata, na Bing Onong ko. Dan ang masalan ka rin sa wikam ni Talmay na ito ko na pinakali punches na crackers for moments worth sharing. Bula Fiji villagers, we've had a bit of a glow up and we know some of you are probably wondering, hey wait, where did the videos go? Don't worry, we didn't hide them. The video section has a brand new name and it's now called Watch. That means all your favorite videos and shows are now in one place and easier to find. Want your Fiji Village Straight Talk with VG and Orion? It's there. Looking for Trending Amo Vengu? It's there too. Latest videos? Yup, all there. Don't miss the Watch section on Fiji Village, your trusted news provider for the latest videos, stories, and shows all in one place. Go and have a look and tell us what you're watching first. Iya, paano ini binabi kami ni kasara mito kami wala kami ni Trending Amo Vengu ni kuya wati ni wasi-wasi na singa ni kuya. Singa tu city, naik kami ni singa ali. Nekaroso ka bulukan doon ni singa, ni bulang ko chulay. Oh. Iyo. Tama mo na kamali mo, sa tos tutol sar na ngauna. Sanda siro tali ko sabo nga ibitan na bula. Medyo ben sing sudan tawas niyang baki. Kita bagtal tundara baki bo. Satu batal tu ngamingo nang karam songo. Iya. Mo kabikin desa baka na matuwa na baka mau, so ka di baka mau. So ka di tibu na bulong bultaki na kau mata ni ngone. Na bikateli so yan tutu baka tuki na baka talaki na. So bikin da sanga wala nga nira baka na matikin na na songo era baka na mata lang nga be tutu ni bubale. Na kena tar na bale, na kena hol na motoka, kena bikateli so iya mbimbiti ko kina na nonda almo to ni bingo na to ko sara na nonda fika takati ko tarato na ka take things lightly. One day at a time. Take things lightly. Pura betul mama No, kasi nga meo ni pa makalati ko. Iyo. Usa po kayo so na ano mo alas ka babol ko. Iya, ready sala. Apa kau bisa lagi tatali? Iya, sabi ka usali pa kasama takasarati ko yaw. Tara mga mama da right. Ano kay gue ka bartaka? Iyo. Tara mga mama to kundi pa kasama taka bimbi. Iyo. Balata na rin ko to may kinabi ko. Nalamodot. Iya. So natabi mate baka natumbunin ra na Mati siya, iyo. Muli to kami na pa kasama na stress. Na stress. Riba ko sugo matalong ko libu tala na bi matanggali tabi Dira mate. Sara, di na tuto ko. Ta si ona isa suka ni bango ibali. Kakuno tu nga mo sa ringi makamay ng onea na bili. Right. Na wonga. Tor pa malu. Lesu mantanga ni liu mantanga mengo. Baka tere tamba mai mukuti ko ya. Pabi ni binak tek ko na nakataka ni sigiri kuwa. Ndobi ko ng biloti. Nrawi tala na bali ko bulu-bulu binakan na matinggo. Wala tele mantanga wala ni si rai. kuwa. Ibai bina no musiki ni kuwa. Arto nangon ito sa siliwoti ito sa baro tunggori. Muto to ko rin kaya kabi. Keto sa wara kiko sa tunga mo. Lusunga mo sisili. O teto may lut. Oti na loto sa kila ni sa malumo. Sanggay lo katakan ni ko tolunan raw wasa mo $5 $5 na lang tumbil.
Kaya raw ni natin ko, makebakas, gym time, on the step, bukain ni nabili. Oh. Tonto. Sabu ka mo tanapil, nga buko talantonan ron tolong nabit. Kila, enalay baka muna bay, kaya andar kang bimbi, minang daw bay tala na malumutaka. Mo ba't linggiran doon, nangaw nandun, nabi ka, bata na stress, talang ako andon na baka kaya baka muna sa nakita na lengkay. Di na sar. Kako nili mo na ka sa mata ka. Iyo. Kaysa tungkol na numuong, baka maluwa, taro maluwa, one by one. Right. Si Babian. Di na todo ko. Ninda sa kila ninda tao ngalan Disemba, teka bungo kanta sara ninda mamari tiket. Enda bul tu balalay kaya tebu-tebu. $20. Do man nga nasing ni mother ni Misomi. Do tu man nga loko-loko, Right. Do tu man nga loko sin do na taw namu. Sa ko iti kaya. Mengaya sa may ani nangaw na ya. Sa secretaria. Salim na iya numitabi. Right. So nakabanda na nakatakotong nga. Iyo. Nakatakotong nga sa nakabaya. Kung nakunan din, waran yung minus na $50. Sa kanila ni minus na $50. $50 me sinanga sumikin na ni ko sa Remotek City ko Mikael nanumati ko bita tani ko oh ani ko sana sa has na Au sa no sila bi ko adi. Wala ba kay baka sila na sende. Sula ruru. sa nila May baka ron $15. sa nila ato mali ka ruro Yo, mabili na kali weekend na sa matong na kami ni Kuya. Na bay tolili pa kayo ni bito karibol mekina ni mbola na nakikiling ni Bengravi. Mamboto ni total mga ning gito bay na Lubenda and semifinal may mata sawati tunggu baro tartungoira and final ka ba ni binawi kami sa rangone and bunita bile buning kara pambimbi na wasa sini buningo and dong kara bibolikin na sa ni Dins and andun di wata bata mga tika ba melihat mo sa na tin kariwa. Dono binaka punches sa snack crackers for moments worth sharing and bito ko ni binaka punches weekenda and kami na kanya dito sa ni binaka ni na bay to kaningo nina garabi na tunay tabi na kami na kanya dai bikim dikat sa roikanda abe so yan rang garabi tu ano buni bay matayanra unin dapat boleh kumain na kami na kanya dai lingan ni lawan ni non dapat no ano buni garabi tabi aba katalaki na lingan ni wow bikim ni na garabi tu ano non dapat bal ni bula to ko sara nan rang garabi na wekanda rabo boleh tu ano tobi macha na kami na kanya dai kalle mo na babi ni binaka na buni tabi lebu o din garabi tu beira na kami na kanya dai ndram talaga ni bitol lili ano buni bakalelezi na be bonon tu indu ni bisa mati bol mikira na kami na kanya dai totoo tunan raki ni bibang ni Levi. Na bali utating kung bata-bata ng raki, pom-pom on rai, wambali, sutun na mo tunggo rin. Right. Ora na kinapasindihan na taba, bimbiti ko na nung datang kumaki. Di na sara. Maluwa, dabere rai din, dabere ko bitakan na lawan ningon isala, siya nga walang anir ng rai, kenda talang nga daw pangatang na taong bali. Di na sara. Kaya, kenda pa kaya ang dua. Ay, nabi, ngaw na tawdo ko, ninong tambula tiko. Dono binaka, dono binaka. Now, put us snack crackers for moments worth sharing. May adaw pa naman taka ni mata